Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth. At sa lahat ng mga magiliw na tagapakinig. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Pio. Isa ako sa mga masugid niyong tagapakinig. Kagaya ng iba ay may sarili din akong karanasang kababalagan. Partikular na sa aswang. Nangyari ito taong 2006. Masasabi kong panahon na ito ng social media. Ganun pa man ay hindi pa ito ganun kalaganap kagaya ngayon. Natatandaan ko na naka Nokia 6070 pa ang gamit kong telepono ng mga panahon na ito. Nakatira ako sa isang barangay dito sa Banate, sa may Iloilo. Kung anong barangay na tinitirahan ko, ay hindi ko nababanggitin pa. Mahirap na baka makuyog pa ako ng mga tao. Alam mo naman, hindi lahat ay may malawak na pangunawa pagdating sa usaping kababalagan. Lalong-lalo na sa usaping aswang nun. Isa akong tanod ng aming barangay. Ako din ang nagmamaneho ng aming patrol na rumiresponde sa mga mamamayan kapag kailangan nila ng aming tulong at serbisyo. Kagaya ng sa ibang lugar, ang lugar namin ay matagal ng usap-usapan na may aswang nun. Ganun pa man ay hindi ito basta-bastang nambibiktima. Marahil ay sa kadahilan ng hindi na natatakot ang mga tao sa aswang. Ang iba ay hindi naniniwala. At kadalasan ng mga tao na hindi naniniwala ang nagiging biktima ng mga ito. Albularyo ang aking ama. Tawagin na lamang natin ito sa pangalang Sandro. Habang ang aking ina naman ay si Osay. Pagtitinda ng mga sangkap panganga ang aking ina. Partikular na ang dahon ng buyo, tabako at prutas ng isang uri ng palma na kung tawagin sa amin. Punga. Nagtitinda din siya ng apog na siyang mismo ang gumagawa. Madali lang gawin ito. Mga balat na mga lamang dagat, partikular na yung kabibe, kapis, pagungon at tilob. O mas kilala sa tawag na scallop sa English. May iba't ibang klaseng litob. Merong hugis pabilog, palapad, na mas malaking laman. Yun ang madalas pagkaabala ng aking ina nun. Hindi kalayuan ang bahay namin sa dalampasigan kaya kada hapon ay matyagang namumulot si nanay ng mga kabibe na walang laman na tinatapon lamang ng mga tao sa dagat. Isang gabi, habang nagro-ronda ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isang kagawad na naka-duty sa barangay hall ng gabing yon. May nangangailangan umano ng tulong namin. Ayon sa kanila, ay may away na nangyari sa isang sityo na nasasakupan ng aming barangay. Dahil doon ay mabilis naman kaming rumisponde sa lugar. Nakaramdam pa ako ng kaba nang nakita kong isang lalaki na winawasiwas pa rin ang hawak nitong itak na maraming dugo nun. Ito na lamang ang natitira sa balkonahe ng isang bahay, habang ang ina ng tahanan at ang kanyang anak ay wala na sa lugar. Ang ama naman ng tahanan ni nakahandusay na sa lapag at naliligo sa sarili nitong dugo. Animoy ayaw paawat ng lalaking nag-aamok. Nakilala namin ito na isa sa mga kaibigan ng Ginoo na nakahandusay sa magsaig nun. Tawagin na lamang natin ito sa pangalang Pandoy. Habang ang lalaki na nagwawasiwas ng itak, si Iyong. Dahil sa tatlo kami, sinubukan naming ikutan ng lalaki habang kinakausap ito. Hinihintay sana namin ang mga pulis pero napakatagal nitong dumating. Dahil akong medyo may katawan sa aming tatlo ay ako ang umikot sa likuran. Binabala kong agawin ang itak sa nagwawalang lasing noon pero nang hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na malapitan ito, ay doon ko na ginamit ang batuta na siyang nagsisilbi naming armas. Maliit lamang ang batuta na yon. Ganun pa man ay solido ang kahoy na ito. Kung kaya't mabilis akong sumugod sa lalaki at hinampas ng batuta ang kanyang alak-alakan. Kagad na nabitawan ng lalaki ang itak. Bigla din itong napaluhod nang hinataw ko ang kanyang alak-alakan nun. Mabilis ko itong nilapitan at kaagad na pinusasan. Doon pa lamang dumating ang mga pulis. Noong mga panahon kasi na ito hindi pa usong emergency responder. Kaya kaming mga tanod na lamang ang nagtulong-tulong para madala ang lalaki sa ospital. Isinakay namin ito sa lumang multicab na ginagamit namin sa pagroronda.
habang ang suspetsado naman ay dinala na ng mga pulis sa presinto. May sumama din sa amin papunta sa ospital para mag-imbestiga. Kami pa yung tinanong ito kung ano ang kaganapan pagdating namin. Sinagot naman yun ng kasamahan ko na si Anton. Habang nagmamaneho ay tinawagan ng kasamahan kong tanod na si Renan ang kagawad sa aming barangay. Ipinaalam nitong pupunta kami sa ospital para madala ang Ginoo. At dadaan kami sa barangay para masundo ang asawa ng biktima na siyang tumakbo sa barangay at humingi ng tulong kasama ang kanyang mga anak. Kagad namang sumang-ayon si kagawad. Pagdating namin sa barangay ay naghihintay na ang ginang habang ang 3 anak nito ay naiwan na lamang sa barangay hall. Tao nga naman talaga oh. Tinulungan mo na sa uli, ikaw pang tatraido rin. Wika ko habang nagmamaneho. Nagsimulang mag-imbestiga ang pulis sa ginang kung ano ang mga posibleng dahilan ng away ng dalawa. Ayon sa ginang ay magpinsan ang kanyang asawa at si Iyong. Nagsimula ang kanilang hindi pagkakaunawa nang sinubukang kumbinsihin ni Iyong ang kanyang asawa na ibenta ang lupa na namanan nila sa kanilang lolo. Pero ayaw pumayag ng kanyang asawa na si Badtoy. Sinabi umano ng kanyang asawa na kailangan nilang pahalagahan ang lupang yon dahil bunga yun ng paghihirap ng kanilang lolo. Doon na nagsimulang nagalit umano si Iyong hanggang sa bigla na lamang nitong kinuha ang itak na pagmamay-ari ni Pandoy at yun ang ginamit ni Iyong na pantaga sa lalaki. Napapailing na lamang ako sa mga naririnig ko mga tinura ng ginang habang binabaybay namin ang kahabaan ng kalsada papuntang ospital. Bigla na lamang tumirik ang aming sinasakyan. Napamura ako dahil ramdam ko ang mabigat na presensya na nasa paligid nun. Sinusundan tayo ng salot. Wika ko sa 2 kong kasamahan. Sinabihan ko sila na huwag iwanan ng pasyente. Ang ginawa ko ay umusal ako ng buhay na kataga ng pantaboy dito, partikular na sa aswang. Natutunan ko yung kataging yun sa aking ama. Pagkatapos kong magbitaw ay ang pagkawala ng mabigat na presensya. Muli kong pinagana ang makina ng sasakyan. Wala namang kahirap-hirap na gumana ito. Muli na kaming bumiyahe hanggang sa nakarating na kami sa ospital. Kagad namang inasikaso ni Pandoy ng mga sumalubong na doktor at nurse. Umiiyak pa ang ginang dahil wala siyang kapera-pera nang pumunta sa ospital noon. Nagambagan pa kaming 3 tanod at maging ang sumama sa amin na pulis. Mabuti na lamang kahit papani umabot yun ng 3,000. Dahilan para may pangbili ang ginang ng gamot at iba pang kailangan ng biktima na pinabili ng mga doktor. Kagad na rin kaming nagpaalam sa ginang na uuwi na kami. Nang mga oras na yun ay may 12:00 na ng gabi. Idadaan pa namin ang pulis sa presinto dahil sa wala naman yung masasakyan papuntang presinto. Habang bumabiyahe kami pa uwi ay muli kaming nakaramdam ng mabigat na presensya. May mga naririnig din kami ng mga huni ng wakwak. Anong klase ng ibon niya, Manong? Tanong ng pulis sa kasamahan kong tanod habang nakatingin sa bintana. Tiningnan ni Renan ang pinapanood ng pulis sa bintana at nagulat siya nang nakita niyang isang hindi maipaliwanag na nilalang na lumilipad at animoy sinusundan ng aming sasakyan. Ganun pa man ay hindi ito makalapit ng tuluyan dahil nagpakawala nga ako ng buhay na kataganon. Pantaboy ang katagang ito sa mga nilalang na alagad ng dilim. Partikular ng aswang. Maayos kaming nakarating sa barangay hall ng gabing yon. Pagdating namin doon ay naabutan namin ng sekretarya na si Manang Lena. Siya ay nag-aalaga sa mga anak ng ginang na sumama sa kanyang asawa sa ospital. Hindi na ako nagtagal pa sa lugar. Kagad na rin akong nagpaalam sa mga kasamaan ko na uuwi na ako sa bahay. Sumunod naman sa akin sina Renan at Anton. Magkaibang daanan ng aming lugar kung kaya tumiretso ako sa bahay namin. At sila naman ay lubiko na sa eskenita kung saan ang daanan papunta sa kanilang bahay noon. Habang naglalakad ay ramdam ko na may nilalang pa rin na sumusunod. Kaagad akong huminto at tumupo sa daanan. Kasunod noon ay ang pagbulong ko ng, "Huwag ka nang mahiya. Magpakita ka na sa akin. Ako na lang mag-isa oh. Kanina ka pa. Nakakabanas ka na." Hawak-hawak ko na ng patpat na pinulot ko lamang sa daan.
habang ang batuta ko ay nakasabit lamang sa aking likuran. Tanging paghuni lamang ang narinig ko at ang huni nito ay palayo na ng palayo. Lumalakas kasi ang tunog ng bawat paghuning yon. "Duwag," sabi ko. Pagkatapos ay ngumisi ako at kagad nang tumayo at dumiretso na sa pag-uwi nun. Mag-aalas 3 na ng madaling araw nang nakarating ako sa bahay. Pagkarating ko ay kaagad namang nagising si tatay. Pinagbuksan niya ako ng pintuan at papasok pa lamang ako ng bahay ay nagwika na si tatay ng, "Amoy aswang ka, Pio. Saan ka ba nagsuot na bata ka, ha?" Alam niyang rumonda ako pero hindi naman ganito katagal ang pag-uwi ko. Kadalasan ay nasa bahay na ako bago pa man sumapit ang alas 12 ng madaling araw. Kinuwento ko naman kay tatay na rumesponde kami sa isang insidente. Kinuwento ko sa kanya kung ang nangyari sa kabilang barangay. Doon lang nito napansin ang dugo na dumikit sa suot kong uniforme ng pinagtulungan naming buhatin ang sugatan na si Pandoy. Doon ko lang din napansin ang dugo. Napagtanto ko na kaya siguro kami hinahabol ng nilalang ay dahil sa langsa ng dugo na naaamoy nito mula sa amin. Nagpaalam ako kay tatay na maligo na muna sa gilid ng aming bahay kung saan naroon ang imbakan namin ng tubig noon. Kagad akong naligo para malinis ang aking katawan. Pagkatapos maligo ay uminom na muna ako ng kape, pampawala ng pagod sa lahat ng aming ginawa. Pagkatapos kong uminom ng kape ay doon pa lamang ako nakatulog. Kinabukasan, hindi naman ako ginising ni tatay kung kaya't halos magtanghalian na nang nagising ako. Pagkalabas ko sa silid ay bumungad naman ng mga tao na nagpapagamot kay tatay. At ang usapan nila ay ang nangyari kagabi sa kabilang sityo. Ako pang naisipan nilang tanungin sa mga nangyari. Kinuwento ko naman sa kanila kung anong nangyari nun at kung saan na ang tao na tumaga kay Pandoy. Marami ang mga kuro-kuro na nagmula sa mga tao na wala naman doon sa senaryo. Dahil doon ay tinama ko ang mali nilang akala. Ayon sa kanila ay si Pandoy ang nagsimula ng gulo. Gayong malayo naman sa katotohanan ko ang pagbabasihan ay ang nakita naming senaryo nung gabi. Sinabihan ko na rin yung mga tao na nasa bahay ng, "Iwasan ho natin yung maniwala sa mga tao na wala namang mismo sa pangyayari po. At puro kuro-kuro na lang yung naririnig. Diyan kayo mapapahamak sa huli." Wika ko sa ginang na pumunta sa bahay para ipahilot ang kanyang apo. Hindi naman nakaimik ang ginang habang ang tatlo pa na naghihintay sa labas. Iniba na lamang ang paksa ng kanilang usapin. Pero ganun pa rin naman. Ibang usapan, ibang tao, parehong chismis. Sa isip-isip ko pa ay kapag kinulam ang mga taong ito ay siguro makukuha nila yung leksyon nila. Napailing na lamang ako sa mga naririnig ko na usapan ng mga tao noon. Ganun pa man na hindi ko na lamang pinansin pa ito. Kumain na lamang ako ng tanghalian nang sa ganon ay makapunta na ako sa bahay nila Mang Anton. May usapan kami na kapag wala kaming ronda, mangingisda kami noon. Nang sa ganon ay magkakaroon pa rin kami ng maayos na kita. Kung tutuusin ay konti lang naman talagang sahod namin sa pagiging tanod. Wala pang 1,000 yung tatanggap namin sa loob ng 1 buwan. Pero tulong pa rin namin yun sa kabarangay namin. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng katahimikan, kaayusan at kaligtasan sa aming lugar. Pagkatapos kong kumain ay nagpaalam na ako kay nanay at tatay na aalis na ako dahil pupunta ako kila Manong Anton. Pinayagan naman ako ni nanay dahil alam na niya kung ano ang gagawin ko doon. Pagdating ko naman sa bahay nito ay kasalukuyan naman siyang nasa bakuran. Animoy naghahanda siya ng mga sima na aming gagamitin mamayang gabi. Nako, sakto lang pala yung pagpunta ko nung pagbati ng wika ko dito. Ngumiti naman ito sa akin habang sumagot ng oo. Dali na akong lumapit para tulungan siya sa pagkabit ng sima sa tali na ginagamit namin sa pangingisda. Habang abala kami sa pagkakabit ng sima, dumating naman itong si Renan. May dala-dala itong pansit na ayon sa kanya niluto ng kanyang kapatid. Karawan ng kapatid niya kung kaya't pinagluto nila ito ng pansit. Masaya naman naming pinagsaluhan ng pansit kasama ang mga anak ni Manong Anton.
Higit na mas nakakatanda sa amin ni Renan si Manong Anton ng 10 taon. Ganun pa man ay mas gusto namin ang nakababata ko na si Manong Anton ng kaibigan namin. Marami kasi kaming natututunan sa kanya. Siya rin yung tagasaway sa amin kapag gumawa kami ng hindi maganda. Pagkatapos naming magkabit ng sima, napagkasunduan naman namin na maagang umalis ng hapon na yun nang sa ganon, makapamili pa kami ng isda na gagamitin naming pamain. Hindi din maiwasan na naging paksa ng usapan namin ang narespondihan naming pangyayari ng nagdaang gabi. Nasabi ko din sa kanila na naging paksayo ng usapan ng mga ginang na pumunta sa bahay para magpagamot. Maging si Manong Anton at Renan ay napapailing na lamang ng sinabi ko sa kanila kung ano ang kumakalat na chismis. Saglit pa akong nakipagkwentuhan bago nagpaalam na uuwi na muna sa bahay. Na baka hinahanap na ako ni nanay at tatay. Habang naglalakad ako pauwi, nakasalubong ko ang sekretarya namin sa barangay. Ipinaalam nito sa akin na namatay si Manong Pandoy, yung taong nirespondehan namin. Nabigla ako sa sinabi ni Manang Lena. Ganun pa man wala na akong magagawa kundi ang makidalamhati na lamang sa pamilya ng Ginoo. Babalik pa sana ako sa bahay ni Manong Anton para ipalamang nangyari pero malapit na ako sa bahay kung kaya't umuwi na muna ako. Nagkataon naman na may ginagamot si tatay na ayon kay nanay ay pinamahayan ng engkanto ang katawan. Saglit ko pang tiningnan si tatay para alamin kung nangangailangan ba siya ng tulong ko. Pero nang nalaman kong kayang-kaya naman ni tatay ang kanyang ginagawa, hindi na lamang ako umistorbo. Pinili ko na lamang na pumasok sa silid ko para magpalit ng damit pangisda nun. Pagkatapos ay kaagad na rin akong kumain at nag-asikaso ng aking babaunin. Hindi ko alam kung gaano kami katagal na mananatili sa laot mamaya kung kaya't mas maayos nang may dala akong baon. Nasa 5:00 lamang yun ng hapon. Wala na din ginagamot si tatay ng mga oras na yon. Namamahinga na lamang ito sa balkonahe. Doon ay sinabi ko sa kanilang nangyari kay Manong Pandoy. Natuluyan na nga itong nalagutan ng hininga habang ginagamot ng mga doktor. Nagulat naman sila nanay at tatay at halos hindi sila makapaniwala sa ibinalita ko sa kanila. Yun po yung sinabi sa akin ng Manang Lena kanina lang sa daan habang pauwi ako. Wika ko kay nanay noon ay halata sa mukha ang pag-aalala. Napabuntong hininga na lamang si nanay. Ayon sa kanya ay kailangang may taong kumupkup sa anak ni Manong Pandoy hanggang makapagtapos ito ng kahit high school lang. Nang sa ganon ay makakuha ito ng maayos na trabaho. Sinabi ko naman sa kanya na nasa asawa ni Manong Pandoy ang pagpapasya. At kung sakali man na gusto ng ginang na pagtapusin ng kanyang anak. Nagpaalam naman ako kay nanay na tutulungan namin ang bata, lalo ng kanyang panganay. Total wala naman akong kapatid. Nakapagtapos naman ako ng pag-aaral pero hindi lang talaga ako pinayagan ni nanay magtrabaho. May sakahan kami ng palay. At ayon sa kanila ay walang mag-aasikaso kapag lumayo ako. Dahil sa nag-iisa lang nila akong anak noon. Nang sinabi ko yon ay kaagad namang sumang-ayon si nanay. Ayon sa kanya hindi naman kami mahihirapan kung isang bata lang naman ang papaaralin namin. Pero si tatay naman ang nagsabi na hintay namin ng ginang kung ano ang kanyang desisyon. Sa ngayon ay wala kaming ibang gagawin kundi makiramay sa pamilyang nawalan ng haligi ng taanan. Sinang-ayunan naman namin ito. Saglit lang naman akong kumain ng hapunan. Pagkatapos ay umalis na ako para pumunta sa bahay ni Manong Anton. Pagdating ko doon, nalaman na rin pala nilang nangyari kay Mang Pandoy. Ilang sandali pa ay dumating si Renan pero wala itong dalang baon niya sa laot. Imbis na damit pang pangisda ang suot niya ay suot niya ang uniforme namin sa pagiging tanod doon. Patawag tayo ni Kapitan. May lamay sa kabilang sityo. Gusto niyang tayo magbantay doon. Ang plano namin mangisda hindi na natuloy pa. Umuwi na lamang ako sa bahay at nagpalit ng uniforme pang tanod. Sinabi ko kay nanay na kailangan kami ng kapitan sa lamay noon. Nagtanong pa si nanay kung naiuwi na ang bangkay ni Mang Pandoy. Sabi ko, hindi sa lugar ng Pangbandoy ang lamay, kundi sa kabilang sityo.
Nang sinabi ko yun ay nalaman na nila kung saan ako pupunta kung kaya't hindi sila nagtanong na marami. Saglit kaming dumaan sa barangay hall para mag-time in sa logbook na roronda kami ng gabing yon. Naabutan naman namin si Kapitan na kami pala talagang hinihintay. Binigay niya sa akin ang susi ng ginagamit naming multicab sa aming pagroronda. Nabalitaan ko na medyo magulo ang mga tao sa lugar dahil sa sugal. Kayong tatlo lang maaasahan ko dahil subok na kayo. Kayo nang bahala sa kanila. Wika ng Kapitan. Napailing na lamang kaming tatlo sa kanyang sinabi. Ganun pa man ay kaagad na kami bumiyahe papunta sa kabilang sitio. Pagdating namin doon ay konti pa lamang ang tao. Pero nang medyo lumalim na ang gabi, doon na sila dumami. Dumating na rin ang iba pa naming kasamahan na tanod. Merong mga nagsusugal habang umiinom. Nang nalasing na ay doon na sila nagkagulo. Dahil hindi na sila magkasundo sa kanilang mga napanalunan at mga natalo sa sugal noon. Inawat namin ang mga nagkakagulong panig. Habang ang kabilang panig naman ay nasa katinuan pa. Dalawa lang sila ng kasama niyang pumunta sa lamay na yon. Natatakot silang baka tambangan sila sa daan ng kabilang grupo na mas nauna nang pinaalis kung kaya't nakiusap sila sa amin na ihatid namin sila sa kabilang barangay. Hindi naman ito kalayuan dahil sa magkasunod lang naman ang aming barangay noon. Pumayag kami na ihatid ang dalawang lalaki. Pero habang binabaybay namin ang daan papunta sa kabilang barangay, ay may tao na bigla na lamang pumagitna sa kalsada. Ito ang lalaking nakasagutan ng dalawang lalaki na ihahatid namin sa kabilang barangay. Wala itong suot na pang-itaas. Tila ba duguan ang suot nitong pang-ibabang maong. Napamura ako nang nakita ko ang namumula nitong mga mata. Hindi taong nasa harapan natin. Humanda kayo. Sabi ko sa mga kasamahan ko sa loob ng sasakyan. Madiin kong tinapakan ng silinyador ng sasakyan. Balak kong sagasaan ang lalaki na nasa gitna. Alam kong hindi isto basta-basta tao dahil sa mga mata nito at sa mga dugo nito sa kanyang pantalon. Pero bago ko pa man naabot ang lalaki ay lumundag ito ng mataas nun. Papunta sa bubungan. Inalog-alog nito ang sasakyan at pilit na sinisira ang bintana ng sinasakyan namin. Doon na ako bumitaw ng buhay na kataga na natutunan ko kay Tanay. Humiyaw ang nilalang sa taas ng sasakyan na tila ba't niraramdam nito ang bawat binibitawan kong salita. Muli itong tumalon papuntang kalsada. Humarang sa harapan at kumisi na animoy hindi ito papayag na makadaan kami sa kalsadang yon. Muli akong umusal na naging dahilan ng paggiewang ng nilalang. Ngumisi naman ako dahil alam kong nararamdaman niya sa tuwing babanggitin ko mga kataga na tinuro sa akin ni tatay. Nang muli na itong bumuelo para sa lakay ng sasakyan, ay muli kong binanggit ang mga buhay na kataga ng malakas. Kasabay ng muli kong pagtapak sa silinyador ng madiin. At walang pagdadalawang isip na binangga ang nilalang na noon ay tinutubuan na ng maiitim na balahibo. Humiyaw ang nilalang na yon. Napuruhan mo ata, tol. Sabi ni Renan. Sana nga napuruhan ko eh. Ang dalawang lalaki na kasama namin ay halos maiisa sa lawal sa sobrang takot. Nang nakita ko na tumayo na naman ang lalaki, nakita namin ang pag-iba na ng kanyang mukha. Humaba na ito na may hahalin tulad ng mukha sa aso. Muli akong nagsambit ng buhay na kataga at binangga ang nilalang na tumatakbo na rin pasugod sa sasakyan. Umakto itong tatalon pasugod. Bigla kong inapakan ng preno na naging sanhi ng pagkauntog nito sa ulo ng sasakyan noon. Dinamdam niya ulit ito. Kaagad kong pinatakbo ang sasakyan. Huli ko nang namalaya na nagkanda untog na pala ang mga kasamaan ko sa loob mo. Ganun pa man ay matagumpay naming nalampasan ng nilalang na ito. Naririnig pa namin ang paghiyaw nito sa gargal na tinig. Ramdam ko na matindi ang tama niya. Hanggang sa nakarating na kami sa bahay ng isa sa lalaki na tawagin na lamang natin sa pangalang Deo. May kaya sa buhay sila Deo. Doon namin nalaman na isa pala itong seaman. Umuwi ito para magbakasyon at yun na nga. Dahil nakainom ng konti ay nagkayayaan na pumunta sa lamay. Isinalaysay namin sa magulang ni Deo ang nangyari.
Halos hindi sila makapaniwala. Pero ang mismong anak na nila ang nagkwento sa kanila at nakita nilang itsura ni Deo na nagkaroon ng pasa nang nauntog siya sa dingding ng multicab. Nakita namin na may bukol na pala si Deo sa ulo nun. Habang ang kaibigan niya naman na si Atan ay wala namang masamang nangyari pero naihi ito sa kanyang salawal. Pinahiram na lamang ito ni Deo ng kanyang pantalon. Siyempre, binigyan na lamang siya ng damit panloob. Gusto naming tatlo na matawa sa nangyari pero nandun din naman ang takot na aming nararamdaman. Biglang nagring ang telepono. Tinatawagan kami ni Kapitan at tinanong kung nasaan kami. Sinabi naman namin kung nasaan kami nun. Sinabihan na rin kami ni Kapitan na hintay na muna naming mag-umaga bago umuwi. Pumayag si Kapitan na nang nakita namin na medyo maliwanag na at pwede na kaming umuwi ay doon pa lamang kami nagpaalam kina Deo. Ang nangyari ng gabing yun ay hindi kami nakatulog ng buo. Ayos lang, hindi naman kami nakaramdam ng antok. Binigyan pa kami ni Deo ng tsokolate at syempre, imported na alak. Paglabas namin sa bahay nila Deo, doon ko lamang napansin na yupi ang harapang bahagi ng multicab. Pero gumagana pa rin naman. Maayos naman kaming nakabalik sa barangay hall. Nagulat si Kapitan sa kanyang nakita. Isinalaysay namin sa kanya kung anong nangyari. Pinaniniwalaan niya naman kami dahil maging siya man ay naniniwala sa aswang nun. Pinaayos na lamang ni Kapitan ang ulo ng sasakyan habang ang dalawa ko namang kasamaan at kaibigan na rin ay ginawan sila ni tatay ng pangontra. Hinanap namin ang nilalang na umatake sa amin sa daan pero hindi na namin ito nakita pa. Siguro napuruhan yun. Kung hindi man ay inisip ko na lang na natakot at tuluyan ng lumayo sa lugar. Habang si Mang Pandoy naman ay naiuwi na ang bangkay niya sa lugar. Tumulong pa kami noon na humingi ng tulong sa munisipyo para sa maayos niyang lamay at maayos na libing. Nang nailibing si Mang Pandoy, umuwi naman ang kanyang asawa kasama ang kanyang mga anak sa lugar nito sa Leyte. Simula noon ay hindi na namin muli pang nakita ang mag-ina. Habang ang pinsan naman ni Mang Pandoy na tumaga sa kanya. Nakalabas sa kulungan dahil wala namang nagkaso dito. Pero umalis na ito sa lugar namin dahil pinagbantaan itong papatay ng mga kapatid ni Pandoy. Ayon sa kanila, buhay ang kinuha nito kung kaya't buhay din ang kabayaran. Hanggang ngayon, hindi pa ito nakakabalik sa aming lugar.